Hello? Ayun ang skin ng tarita iraiwan ka. Darabot kay medyo norak ng supa. Yang kota medyo na nokawag, kaya musrawang kay medyo lewe, medyo musag para suwa. Paano ko tirana na yun? Lukon jirong-urong mo yung mga ka na nukawag yan. Ipunika nga ngayon, ba't na wala ko ni kapawa? Tirate be, tau timi. Ay ka nga nga raw, ikamera kila timewe. Ito ko siya, yerang kay ko kita na yun. Yerang ko katukay na timarang. Kotoran ni kariya ya jeroe pandangatan kami yom korakai ay timara kini kitirana papunna kya panami kapuna ko bukin jera duwe ayan ang kayiri kaya na ko way tiraruan na karoyang ay ibubusi ko duwe ako na po kayo makitang iraraw na rin. Bukai Panak kewean aku yu Ayah poni panak aku Oh kia kita siaki na kita kira Kapani yon suwo yon rapi apa yang sudah di batali yon kota kagirang lepas dorom na ko yung tibutan na yun apa nawawatan na nuyan ng upuan ngayon wala na kita mo na uruwakin na rin ngayon pasiwa esku wili na maruan tangira wa yo morin ko ye ay pun ko kuray na no pa pun sex to ki wa ma ipun ko ko wa roy ma ko na pun tene wa ye ki to ki karaw tene wa na to wa na ki to to
kira yo kita pomo